Guys, welcome to Filipino Icor Cooking Time. Ngayon, isa na namang pangkabuhayan ang ating gagawin. Mas mabilis ang kita at usong-uso ito lagi. Ang paggawa ng Leche Flan. Paano ito gagawin mas mura at mas madaling proseso? So, tara na guys, magluto na tayo. So guys, ito ang ating mga ingredients. 5 itlog yan. Tapos 1/4 kilogram na white sugar. 2 teaspoon na vanilla. Yung cowbell condensed, kaya pinili ko yun dahil mura lang yan. At yung ating evaporated milk. Okay. Guys, kung gusto nyo maglagay din ng calamansi, mas maganda. So, gumamit ako ng lemon flavor. Yan. Kung wala kayong calamansi, pwede rin gumamit ng lemon flavor. So, simulan na natin guys sa paggawa ng Leche Flan, pangkabuhayan. So guys, yung ating danera, maglalagay na tayo ng white sugar. So, bawat yan ay mayroong 2 tablespoon. So, gumamit tayo ng tong para hindi tayo mapaso. So guys, dahan-dahan lang, baka mamaya nasunog yan. Okay na guys. Yan. Ganyan na lang guys. Napakadali lang pagka-caramelize natin. Yan. Tapos na. Kita nyo? Ganda. Yan guys, magsimula na tayo. Mas maganda yung pagsalang na ganito kasi pag tendency na sira yung itlog, pwede natin itapon agad. Kahit alam natin na yun fresh, malay mo. So, meron tayong 5 itlog. Okay.
So guys, galing na yan sa rare at malamig na siya. Guys, dandan lang. Baka masira. Guys, ilagay natin sa lagkayan. See? Okay, so for 100 pesos. So ayan guys, tapos na ang ating pagluluto. Dito na tayo sa ating costing. So ang itlog ay 5, 7 pesos. So, 35. Ang condensed, 30 pesos. Ang ibab natin ay 21 pesos. Samantalang sugar natin ay 12 pesos. Ang styrofoam na ginamit natin ay 6 pesos. Tapos, estimate natin yung gas ay 20 pesos. So, ngayon guys, ang total na nagamit natin ay 123 pesos. So, 123 pesos na total cost natin, ang 6 ang ating nagawa. So, didivide natin ito sa 6. So, nagiging 20.5. So, ayan guys, pwede tayong ibenta ito ng 35 pesos each. So, ibig sabihin, mayroon kang 15 na kikitain sa bawat isang benta. So, ang total ng income natin ay 90 pesos each. Or kung pwede rin ibenta mo ito na 3 for 100 kung mas marami kang reseller. So, ayan guys, ang ating costing mas madali at mas madami pa ang ating kita sa paggawa ng Leche Flan. Ayan guys, ito yung pinaka gusto kong segment ng ating pagluluto. Ang tikiman time. Tingnan niyo kanyang texture guys. Ayan. Yun, iiwa ko na. Ayan o. Wow, ang sarap. At ang lasa, saktong-sakto lang. Sarap. Guys, maraming salamat sa inyong panood. So, thank you for watching and don't forget to subscribe with my channel and click the notification bell. Kung gusto nyo pang mag-suggest na ating i-upload na video, so comment down below. Maraming salamat and have a good day.